Sarap po inihaw na puso ng saging. Hello mga kairap, kumusta kayong lahat? So ngayon pala day off ko. Bali, manguha tayo ngayon ng kung anong magugulay dito sa bundok. Tara, samahan niyo ako. Manguha muna ako guys ng atis guys. Daming atis guys oh. Mga matigas na to. Siya oh, kinain na lang ibon. Ayan oh. Hanggang sa taas. Ito pa. Tapos na yan. Daming damo dito mga kahirap oh. Manguha tayo ng puso ng saging mga kahirap. Baka mayroon tayong makita dito. So sagingan nandito. Ngayon lang lumabas ang nagaring araw. Takot lalabasan ng mga ahas ganitong panahon. Kaya nagbuta ako. Ayun saging, ayan oh. Puso, isa. Nakakatakot din magala-gala dito sa damo. Masukal.
Yan ba yung ginagulay, yung saba? Oo, saba yan oh. Oo nga, saba yan. Ito. Kasi lang wala akong pangkuha. Mga kahirap, may nakakuha na ako. Malit nga lang. Let's go! Ito tayo. Dami lang no. Daming langgam pinaganahan ko sa ano. Sakit para makahagat ito. Hanggat sa ulo ko. Daming langgam. Kada naman tayo mga kahirap. Pwede na yan. Yo. Pagod na, pinagpawisan ako. Ayos pang papawis.
kamatis. Diba? Let's go. Uwi na tayo. A few moments later. Babalat naman natin itong mga kahirap. Okay na yan kasi ihawin ko itong mga kahirap. Pusong inihaw. Okay na to. Tara, ihawin natin. Six and a half hours later. Tara mga kahirap, kaya tayo mga kahirap. Ito na yung inihaw na puso ng saging. At may inihaw din na okra. At may sausawan na toyo na may kamatis, na may sili. Ano, sarap nito mga kahirap. Ayos. Minute. Okra. Terus may alamang, oh. Harap. Gutom na. Sarap po inihaw na puso ng saging.
Saka yung inihaw ng okra ang sarap din. Angang. Sarap. Sarap ng okra pag inihaw. Kakasipon yung ano, sili. Ito yung mga ulam na masarap sa katawan. Subukan ito mga kahirap. Masarap. Inihaw na puso ng saging. Nung nakaraan, ginulay namin yung ano, ubod ng saging. Ngayon, puso naman. Harap. Langaw. Pag mga ganitong ulam, mapaparami talagain mo. Labis.
Puso pa lang, tulog na. Mga kahirap, kung nagustuhan niyo pong video na to, huwag sana pong kalimutan i-like, mag-comment, and share, at mag-subscribe po sa aking channel. At pakiclick na rin po ng notification bell para po lagi kayong update sa aking mga bagong videos. Salamat mga kahirap. Sob na ako. Anghang. Thanks God. Thank you.